guys, magprito tayo ngayon ng ano guys, manok fried chicken para sa ating tanghalian. At meron din tayong malunggay guys kasi para sa tinula. Ito na guys yung tinula natin. Lagyan nating mantika guys para sa ating fried chicken. Ngayon ibuhos na natin atong mantika guys. Sige, ubos mo. Huwag na, tama na. Okay na. Hintayin natin na mainit ang mantika, saka natin nilunod ang ating manok. Ito na guys, lagyan natin ng asin. Itimplahan na natin yan, konting asin. Tapos titikman natin kung anong lasa. Ayan guys, marasa na siya, meron na siyang tanglad. At ito naman, hinihimay ng aking anak ang aking malunggay para sa ating tinula. Ito guys, mainit na yung mantika. Ilagay na natin ang ating manok. Fried chicken. Pahinaan lang natin yung apoy. Kaya masyadong malakas para maluto siya ng maigi. Ayan guys, maglagay na tayo. Paborito ni sa akong chikiting. Ay, nakoko. Ay, nakoko. Paborito niya sa aking anak. Ito yung malunggay, hinihimay-himay ng aking anak. Hindi pa yung anak ko. Huwag ka mahiya sa kamera, san? Ilang minutes yan na? Ay, last question. Guys, tingnan mo nga ang haba ng tukog. Hindi ka maharos o kamunggay yung bataan. Guys, tapos na magpad ng kamunggay. Naunsa naman eh. Hunong mo ng kayo. Paborito ni sa akong mga anak guys. Kaso lang yung anak kong panganay wala din eh. Nasa Bisaya. Namimiss ko yung anakis kong panganay ko. Love you anak. I love you mga anak. Mahal na mahal kayo ni mama. Kayo lang ang buhay ko. Kahintayin natin guys na maluto, saka natin ibabaliktad. Kasi magano kasi siya eh. Basta induction gani yung kaldero, magputol-putol. Ito yung tinula ko guys, kumulo na. Saka na natin ilunod ang malunggay pag paininan muna natin para mo tuhok yung niya, timplag yung sa laman ng manok. Ayan guys, luto ng ating tinula, ilunod na natin ang malunggay. Tapos titikman natin kung kulang ba sa bitsin, kulang ba sa asin. Kaya kung kulang, dadagdagan natin. Pero hindi na ako gumamit ng bitsin guys. Ignore na lang. Sarap na. Hintayin natin maluto ang malunggay. Ayan, luto na yung malunggay guys. Takpan natin, hintayin natin maluto ang ating pritong manok. Saka na, sabay na tayo. Nagpahayahay ang akong Mingming. Grabe naman ang pagkabilang kara. Good Ming. Isama namin. Grabe ka, magpabutang ka. Habang nag-aantay ako sa niluluto ko guys, mag-video muna ako dito sa labas. Ito yung labas namin guys, labas ng bahay namin. Yung nantay ko maluto yung ulam ko. Ang tagal eh. Ito yung pusa ko guys, na bisita lang. Sino kaya may-ari nito? Laging tumatambay dito ah.
Itong anak ko nga masipag, oh. Sipag. Ready na siya ng plato. Daming hugasin, guys. So, tatatlo lang kami, pero hugasin namin parang buong barangay. Ito na yung sabaw natin, guys. Luto na. Ayan, guys. Luto na yung ano natin, fried chicken. Kaya kakain na tayo ngayon, guys. Ito na, guys. Luto na, guys. Kain na na.